Open ng Kinemaster 16:9 open media and select our video and masyadong mahaba, medyo cut natin ng konti for demonstration. Yan, cut na. Then adjust natin yung color para maganda. Yan, adjust na. Ngayon, next thing to do is let's duplicate the video clip. Let's make 3 copies, one original, one for zoom in demonstration, and one for zoom out demonstration. Kaya tatlong natin for demonstration purpose po yun. Now let's start with one copy. Yan, open natin yung pan and zoom and then position natin sa gitna. I-pinch out lang natin yan. Then pinch out natin para ma-zoom out. Yan. Pinch out natin yung screen, picture sa screen. Then, demonstrate natin yung paano magsusum out. Magsusum in yan pala. Yan, nagsusum in na. Yan. Now, yung next video clip na copy ay gagamitin naman natin for pero duplicate din muna natin para mamaya. Then yan, pinch natin para mag zoom in. Yan, yung upper rectangle, then zoom out natin yung rectangle sa ibaba. Ganun kadali lang po yun. Then i-play natin. Ayan, zoom out na. So, ganun lang kadali para i-zoom in at i-zoom out ang video clip. Punta naman tayo kung paano natin i-zoom in, zoom out ang video layer. Ayan. Duplicate natin yung layer as layer video. Delete natin yung itong isang video clip, palitan natin ng background. Gawin natin background ay kulay naman, kulay dilaw naman gamitin natin para maiba-iba naman. Yan.
Ilaw. Medyo i-cut natin, masyadong mahaba. I-cut. Yan. Trim natin pala. Then, okay na yan. Ngayon, isusum in natin yan sa pamagitan itong yung kita nyo yung key sign sa gilid nitong Kinemaster. Click nyo lang yung key sign. Yung key sign yun, click nyo yun. Then mag-start tayo mag-zoom in. I-pinch nyo lang yung ating screen, yung picture sa screen, habang ina-adjust natin yung layer dito sa ibaba. Ayan, pinch out yung picture sa itaas. Ayun, na-adjust natin. Nakita nyo naman ang movement. Ayan, very simple lang yan. Ayan, pinch out ulit natin yung picture. Ayan, hanggang sa mag-zoom in. Todo na zoom in. Ayan, hanggang sa final zoom in. Then, click natin yung check sa right. So, ganun kadali lang. Demonstrate natin yung layer para mas-zoom in yan layer. Ayan. Ganyan kadali lang po yan. So, ayan, mga subscriber ko, sana may natutunan po kayo sa video na ito. At kung nagustuhan nyo, sana panoorin nyo pa yung iba kong mga tutorial sa Sunny playlist. Mapapanood nyo po lahat yun. At kung nagustuhan nyo po ito sa mga bago, please subscribe now my channel and don't forget to hit the bell. Thank you. Bye-bye.